the question here is, they seem to be all professional politicians, or at least 90% of them were professional politicians, and there were no, ika nga namin sa corporate world, no unsolicited offers, no unsolicited candidates from the private sector. What do you make of that? Because I had spoken to representatives of 1SAMPAYAN, and I said, it would be interesting if you could actually get people to think of other possible nominees who are not politicians. What do you make out of this no private sector nominees? Yeah, I would consider the names that they have put forward as stale, like panis. And I'm sorry to use that cruel word. I'm thinking, grappling with the word to use, but it's like pagkatingin ko ng pangalan, parang gusto kong humikab. Alam mo yun? Boring. Yeah, like that. Yeah, parang wow. Ito ba yung pinangangalandakan nyo? Sige-sige kayo ng mga promo ninyo na by June 12 you're going to announce. By the way, they're already violating election laws, strictly speaking. Why do you say that, Professor? Why? Don't you think this is part of campaigning when you announce that Sito Beltran is running? Or are we quibbling about this? Diba? Don't say that. Do not mention my name in that category. Baka may maniwala. Malay mo, bakit hindi? Imbis na nagko-komentaryo ka, mag-rank ka. Gusto mo hiwalayan ako ng asawa ko? but no, really, this is electioneering already? It's like the absurd reaction of Comelec when they say, no, you can't, that's not a violation because they have not filed their candidacy. I mean, how absurd is that? Putris ka, ang laki-laki ng mga nando sa SLEX. Ang laki-laki ng pangalan mo doon, hindi electioneering ang tawag doon. Anong tawag doon? Hello, and we're stupid people. What was the biggest flaw in the political direction of Sambayan? Well, first of all, if I look at, the few people whose names I know there, they're elites, these are oligarchs. And, that the larger part of our population really does not belong to that particular group. And then the kind of preaching is really what they were doing, really got my goat, para kayong G7, nakakatapos lang ng conclusion ngayon, mga values-driven, democratic principles. Hello, and we're bad people. You cannot take this stance and label everybody else and tar everybody else with a evil or bad brush. No, it doesn't work that way. Politics is addition if they do not know that yet. So, ang dami na nilang inatsipera, di ba? Kasi parang kailangan lily white ka. And I really don't know whether these people are really white, Things I know about them, they are not exactly so, no? So, like that. Whenever people style themselves as holier than the rest of us, then sama-salasa in the first instance. I'll tell them, get off your high horse, please, and talk to the people. Kasi, pati yung mga salitang ginagamit yung mabubulaklak, wala na. Parang nakakayamot na, more of the same thing. And so, ano ngayon? Diba? Let's have something new. Mga panis na yan, stale na yung mga pinipresent nyo And we were hoping na, we were expecting na, wow, sige silang promote na by June 12 meron tayong announcement. Tapos sabi natin, oh my God, yan lang ba? Tinintay-hintay natin. I'm sure I'm not alone in that kind of reaction. Diba? Ito pa po, actually, hindi naman kampo ni Pacquiao nagpapalabas na to, in fairness. In fairness kay Manny Pacquiao, hanggang ngayon sinasabi niya na hindi pa siya aalis sa PDP laban. Just in case po, inuunahan na ng mga kampo ng oposisyon. Matutuwa ang oposisyon daw ay may pag-asang manalo dahil si Manny Pacquiao daw po ay pwedeng mabibitak daw po o mahahati ni Manny Pacquiao yung boto na dapat solid sa administrasyon. Alam po ninyo, para po sa mga dilawan, na nagpipilit na siraan ng administrasyon. Matagal na po nung lumabas po si Pacquiao at kinantsawan po yung jet ski ni Pangulong Duterte, Lahat po ng Duterte supporter, solid po kay Pangulong Duterte. Malinaw na malinaw po yan. Hindi po namin iniwan dahil lang si Pacquiao ay nagsabi. Alam po ninyo, ako po number 1 fan ako ni Manny Pacquiao. Totoo lang po. Manood po kayo ng aking boxing channel, Aratiles boxing channel. 80% ng aking content panay Manny Pacquiao. Solid number 1 po ako. Fan po ako ni Manny Pacquiao sa boxing. Pero sasabihin ko po sa inyo, sa totoo lang po,
nung nagsalita po siya, siyempre nagulat ang mga Duterte supporters, no? Ay, hindi pa po yan, hindi pa yung sa jet ski. Nauna pa yata yung, yung binanata niya si Kusi na bakit ka namumuliti ka. Yung nagpapapirma si Kusi kung gusto ba ng mga miyembro ng PDP Laban na patakbuhin si Pangulong Duterte bilang Vice President. Pinagsabihan niya si Kusi na huwag ka munang mamuliti ka. Nagpatawag ng press conference. Yun pa lang, naasar na sa kanya yung mga supporter ni Pangulong Duterte. Totoo lang po, real talk po tayo. Sa totoo lang po, may supporter po si Pacquiao. Pero yung supporter po ni Pangulong Duterte, supporter niya na po yan. Nung si Pacquiao ay tumakbo under the banner, baka hindi na po alam ng nakakarami to, no? Ipapaalala ko lang po. Under the banner ni Jejo Marbinay, no? Tumakbo po si Pacquiao bilang senador under po ni Jejo Marbinay. Pagkatalo po ni Jejo Marbinay, sinabi niya po na supporter na siya ni Pangulong Duterte. Alam niyo naman sa politika, pareho silang taga Mindanao. Alam niyo naman, tinanggap po siya ng mahal na Pangulo. Susuporta ka eh. Hindi pa po pala yan. Nagalit na po tayo dyan nung hayagang sinuportahan ni Pacquiao yung ABS-CBN. Kaya alam na natin yan, si Pacquiao, hindi po sinusuportahan yan. Nagulat na lang nga tayo, kami na biglang nagsabi na siya'y tatakbo. No? ang ibig kong sabihin, eto pong kahit po tumakbo si Pacquiao, hindi po siya makakabiyak. Yung dati niyang supporter na dinala dyan sa PDP Laban, yun lang din po yung makukuha niya dyan. Tsaka si Coco Pimentel. Si Coco Pimentel, ano bang power ni Coco Pimentel? Ano bang, sabihin na natin na senador yan o magandang, meron support yan sa Mindanao, ibig nyo sabihin, mas malaki ang suporta ni Coco Pimentel sa Mindanao kaysa sa mga Duterte? Imposible po yan. So, ang point lang dito, mga kapatid, tayong mga Duterte, alam natin na hindi sila makakabiyak kahit sino pang humiwalay sa Duterte government. Tumakbo ng sarili. Ayaw suportahan yung susuportahan ng mga Duterte supporters. Hindi po sila makakabitak dahil solid po yung Pangulong Duterte natin. Yan po ang katotohanan, no? Wag na tayong magbulan. Kaya to si Leni Robredo, lahat po ng mga pambobola niyan, wag na. Nagkukunwari ka pang unify. Tapos babanatan mo yung Davao City. Ibig sabihin, i-unify natin ang buong Pilipinas pero ihiwalay natin yung Davao City. Yari ka dyan. Okay. May power daw. Yan lang po ang ating topic for today.